Yan na yung ating bangka na sasakyan. Alis na kami mga noy. Ang GoPro mo pa, hindi mo dala? Dito sa pa. Ayan mga noy, yung aming mga kasama ulit, si Lakay Gerry, si Jan, si Lods Resner, si Jex JR, at ang iyong lingkod Nonoy. Nonoy, isda at gala. Sana may mahuli kami kasi delikado na naman sa mga commander kapag wala. Sana wag naman maging replay ng last week. Isang barakuda. Isang barakuda lang. Buti nga na kung maganda yung barakuda na yun sa akin. Hindi. Takal na kain basta eh. Isang kilo may gate. Ayos na din. Inihaw na. Basa tayo. Ay! Roller coaster! Malakas ka kami. Hoy, sinalubong kami ng medyo malakas-lakas na mga ampas ng alon. Sana naman ay tuloy yung lakas ng hangin at maging okay pa rin yung magiging fishing natin ngayon. Yan, at padaong na kami mga noy. Umarap kami dun sa open sir. Yan. Dala ni Jan. Ano to Jan? Bulalo. Bulalo. Bulalo paano Ito dala ni Nonoy. Adobo. Yan o, matindi, matindi. Salmon. Makbakan. Pansit. Pansit. Yan, solved na. Kahit hindi na mag-fishing. Yan. Ewan kung anong isda to. Hindi naman lapo-lapo to. Yan mga ano, first cuts. Hindi ko alam kung anong isda to. Ayan. Catch and release na lang tayo. Release natin. Ano kaya ang isda to? Ha? Hindi. Hindi naman to hamor. Catch and release tayo mga noy. Go. Bye bye. Grabing laki ng mga huli nonoy.
Palitan ng uli. Catch and release na naman tayo. Manoy, meron nata. Ayan mga noy. Grabe sa lalaki ng mga huli. Ayan. Catch and release. Morning mga noy. Wala pa rin hanggang ngayon. Hindi pa rin nagpaparamdam sa amin ng isda. Tumal. Matumal ang kagat. Sana naman pagkatang kami ng malaki bago umuwi mga nonoy. 6.5 hours later. Lumapit ka dyan, lapit ka. Ay, landed! Woohoo! Laki! 3 kilo ngayon. Barakuda no? Barakuda laki. Barakuda. Medyo pang kilo, medyo pang kilo. Dapat galang dyan. Yung pang-kilo ko. Ito. Ito, nandito na pang kilo. Ito. Grabe ang tama. Isa. Yung Dito. sa mata. May 5 kilo. Ayan. 0-0. Sige. Sige. Ayan, 4.32. Pauwi na kami mga noy at tapos na yung aming fishing. Although hindi naman masabing malas dahil nakahuli pa rin sila kay Gerry ng isang 4.2 laki, di ba? 4.2 kg na barracuda. So maswerte pa rin. So malaking isda pa rin yon at isang biyaya, blessing from dagat. So hanggang sa muli mga noy. Ayan, nakalis na kami mga nonoy dito sa Daungan sa Lulu Island. Shout out mga Ludi. Rookie anglers. Rookie anglers lang sa Kalam. Noy, alis na kami. Nakababa na kami sa bangka. Punta na kami ng parking. Yan, bitbit na ni Laka yung huli niyang 4.2 kg na barracuda.